magandang hapon po. Nakatanggap po tayo ng package. Pamaskong handog. Mag-unboxing po tayo. May ribbon pa yan. Tingnan po natin kung anong laman ito. Ito po siya. Ayan, ayan. Ayan. Tapos ito po sa kabila. Ayan, open na po natin. Open sesame. Unboxing. Ayan. Wow. Ito po siya, ito po. Singing Live Sounds Card B8. Salamat po sa nagbigay, sa nagregalo. Merry Christmas. Ayan, bigay po sa akin ng aking panganay. Ayan po. Ayan. Tapos tingnan po natin kung ano mga kasama nito. Open sesame. Wow. Ito po. Hello mic test. Ayan. Saka complete yata. Yes, may microphone. Ayan po. At ang pangalan nito, walang branda. Okay, anyway, salamat po sa nagbigay. Ayan, yung microphone holder. Tanggalin natin sa plastic para makita. Ayan po. At higit sa lahat, yay, table clamp. Ayan. Wala na laman. Ito po ang stand ng microphone. Ayan. Yung symbol po natin, titingnan natin kung anong itsura nito. Ayan, may inuubo pa.
Ayan po, mayroon na tayong microphone. Hey, ready na. Ready na po tayo yan. Okay. Ngayon lang po ako nagkaroon ng ganito. Ito po yung mga wire. Ayan. Salamat po. Maraming salamat po sa nagbigay. Ito po ay kinakabit dito. Para may pangharang. Pero pwede pong hindi na natin gamitin to. Depende na lang kung gusto nyong gamitin. Ayan. Dito po siya. Kabit na rin natin. Ayan, buo na. Okay na. Siyempre, pag may mic, mayroong takip. Ayan. Ready to rock and roll. Ito po ang connection ng tingnan po natin ito. Sige po, dito na lang po muna. Maraming salamat po sa panonood dito sa pag-unbox ng ating B8 with microphone. Ayan po, maraming salamat po. Ayan. Meron po siyang B8 live sound card, 3 cord, ayan po, connection. Ito po pwede natin gamitin ito rin. Kung hindi natin gagamitin itong isa, ito gagamitin natin. Ayan. Pag ang gagamitin po natin ay dynamic mic, ito po ay kakabit natin. Pag dynamic mic po ang gagamitin natin. Ito po kasing condenser mic, dito po kinakabit. Okay po, pansamantalang dito na lang po muna. Bye bye po.